Para sa mga brands out there, please don't take advantage of sa mga content creators nyo. Hey guys, what is up? It's me, that guy Simon, and for today's video, papakita ko sa inyo what I usually get as a TikTok micro-influencer. Yes, alam niyo naman na sa mga TikToks, ang dami ko na-receive ng mga packages dito sa mga YouTube ko, pinapakita ko yung mga ano nakakuha ko. But ngayon, pag-uusapan din natin kung ano yung usually na ginagawa ko para naman magtulungan ko kayo if like gusto niyo din maging small-time influencer, micro-influencer na nakaka-receive ng mga damit, binabayaran ka. Yun, papakita ko sa inyo kung ano usually yung mga ginagawa ko. And also, I have 3 PR packages here na unbox natin dito sa video as mag-continue tong video na to, like mga storytelling, ganyan. At sasabihin ko sa inyo, ang pinakamalaking brand na I have worked with na ngayon is Globe, Shopee, and ano yun? Case Project yun. Okay, unboxing na. Okay guys, so we have 1, 2, 3, and 4 PR packages na bubuksan natin ngayon. And yun nga, as I told you kanina, as we go along this video, magbibigay ako ng mga tips kung paano ma-receive yung mga ganitong damit. Actually, I have received a lot of free clothes na gusto nyo ba isasahin natin? Okay, wait. Culture.ln, Feelco, Antiquary, ShopBrite, Soulbeast, Case Logic, and Agva, Sedated, Pareswa. Pareswa ba pag-pronounce? Kalimutan ko pag-pronounce. Shopee, Colin Wayne, Blockay, Tokidoki, Og3, actually madami to, but ito muna, Ominous. Tapos di ko mahanap yung dalawang shirt. Yung isa, Code Everyday PH. Tapos yung isa, I forgot the brand, but nag-post ako sa Instagram, ito, yan. And ngayon, madadagdagan pa ng 4 para sa mga PR packages collection ko. Okay, siguro ano, kada package na open ko, magbibigay ako isang tip. So 4 packages, so 4 tips. Okay, first, let's go open this up. This is the Sky t-shirt. Yan. So this shirt came from the brand Sky. So ito yung shirt nila. They sent me a white t-shirt, itong Sky. Very graphic niya, tingnan, like ang streetwear talaga na dating. Tingnan niyo sa likod. Gusto ko yung back print kasi para siyang Japanese na shirt. Like, tingnan mo yung font, para siyang Japanese. Actually, ano, yung time na nag-start ako mag-fashion TikTok, hindi ako agad naka-receive ng mga brands, ng mga packages, mga PR packages. Like, hindi sila sa akin lumapit. Unlike ngayon, yung mga brands actually, ang dami na ngayon ng mga local brands na lumalapit sa mga influencer. Kasi, na-realize nila yung power ng TikTok influencer. Like, tumaas yung mga engagements nila, dumami yung mga sales sila. So yun, like, ang dami talaga ngayon mga nagpapadala. Funny lang talaga kasi nung time sa akin, wala talagang mga brands na lumalapit. And most of my videos get mga around 50,000 and above views. And yet, wala akong lumalapit ng mga brands. Pero I don't blame them kasi nga, kakastart pa lang ng TikTok trend. Like, hindi pa nila ma-harness yung power ng TikTok influence. Rather, ang ginawa ko is, ako lumapit sa brands. Yun yung first tip ko. Lumapit kayo sa mga brands. Huwag kayo mahihiya. Alam ko, sabihin nyo na parang nakakahiya, parang ang kapal kasi parang namamalimos, kumbaga. Pero hindi ganun eh. Actually, mas appreciate pa nga ng mga brands. Kasi parang nakikita nila na gustong-gusto talaga nila yung damit. So yun, ang gawin nyo, mag-build muna kayo ng portfolio. Kahit short PDF lang. Pakita nyo yung mga TikTok videos nyo, ilagay nyo doon yung link. Tapos if may mga brands na kayo that you have worked with sa mga dati, yun. Pakita nyo din sa portfolio nyo yung mga social media accounts mo, Instagram, YouTube, if meron ka, TikTok, Facebook, if meron ka din. Pakita mo dun sa portfolio mo sa insights, yung engagement mo, like ilan nakaka-reach ng mga posts mo, ilan nakaka-view ng mga stories mo, sa TikTok ilan nag-share, like it's really important, trust me. Ako gumawa talaga ng portfolio, nakita nyo naman dito, di ba? Okay, second package. Ito ata yung vintage shirt na binigay nila. So this is the shirt that they gave me. Ito feel ko magugustuhan nyo to. Itong A$AP Rocky vintage shirt. Yeah. Itong shirt na to galing sa isang Instagram shop called Old Town Co. I believe they specializes in making mga vintage shirts as ito nga. And I believe ito din yung one of their best sellers, yung A$AP Rocky. So thank you Old Town Co for giving me this shirt. This awesome, dope shirt na, wait, try ko nga sukatin to para mapakita ko sa inyo yung actual fits ng mga shirt. Ang programang ito ay rated SPG. Oh damn. Sheesh!
Kita niyo naman, di ba? Ang ganda. Plus, ang ganda pa ng print niya. Tapos yung neckline nila, yung hindi siya mabilis ma-wrinkle. So yun, ito yung shirt nila. I think this is a size large, so sakto lang sa akin. Okay, second tip na mabibigay ko sa inyo is, dapat alam nyo kung saang oras kayo malakas. First, dapat yung TikTok profile mo naka-content creator mode. So, nasa settings yan ng TikTok, actually makikita nyo naman. Gawin nyo siyang content creator mode para makita nyo yung insights, yung engagement, nung saan kayo malakas, ganun-ganun. Tapos use that insight to your advantage, like in making content. Like ako, kung malakas ako 9 PM. So, normally magpo-post ako mga around 7 or 8, mga ganyan-ganyan. So yun yung pinaka-first na you should do if gusto nyo talaga i-pursue yung content creator. Ayaw nga pala, di ko sa inyo napakita yung fit nung isang shirt. So, let me go first and change. Wow! So yun, ito yung Sky Local clothing brand. Ito yung shirt nila and this is their back print. Yun, I really like the back prints here. Cool. Okay, so let's head over sa third package. Okay. Ito. Okay, so this is one dope looking package that we have here. The brand is called Blanc Nu. Ito naman, they specializes in accessories, specifically yung mga, ano ba tawag doon? Like yung parang accessories para mag-hub. Parang, like, ano ba tawag doon? Yung parang phone holder, except mas stylish tingnan. Look, tignan nyo. Ang cool nung packaging nila. Meron pa sila nitong, ano tawag dito sa paper na to? Yung pang rich paper, di ko alam. Okay, so this is what we got from the brand Blanc Nu. So guys, ito yung cool ass looking na phone holder nila or wallet holder. Ito naman yung second nilang bag na pinadala sa akin. Actually, pwede mo itong dalawa pagsabay eh. It's on their Instagram kung paano ito ilagay. Tama ba? Wow! Huwag niyo ako gayahin para akong tanga. Okay, so third tip na mabibigay ko sa inyo is appreciate niyo yung mga nagko-comment ng mga videos nyo. Like, trust me guys, hindi kayo makakabuild ng mga follower base nyo. Like, yung the time and effort replying to each and every one of them, na-appreciate actually nila. Parang nagugustuhan kasi nila yung nare-replyan back sila. Like, yung napapansin sila ng tao. And from that, yung followers base nyo actually, tutulungan kayo kung saan nyo pa gusto pumunta. Like, if you wanna build a YouTube, tapos share them with your followers base, yun, i-share nila sa Instagram story nila, pagkakalatan nila, pagtutulungan ka talaga nila. Okay, last package. Actually, nabuksan ko na to eh. Ginawan ko na to ng Instagram story, tapos TikTok. Kasi, kailangan ko lang gawan kasi apparently may deadline pala when it comes to posting this. We have 1, 2, and 3 na damit from them. So ito actually guys na pinadala nila is a collaboration between 0917, which is yung merch ng Globe, and yung MTV, Daria, and BV's and Butthead collection. If alam niyo ito yung di ba yung mga 90s nakita niyo dati. So yun, ginawa nila ng merch. And yung theme actually ng collection nila is from the 90s. So yun, kita niyo naman Daria and BV's. So this is their sweatshirt. Ang cool. Actually, I got this in a size large. Tapos I really like yung color niya kasi mahilig ako sa loud, diba? Tapos like may design pa dito sa arm sleeves, which is really cool. Then wala naman sa likod, just this cool ass looking print shirt. Okay, so yung second nilang pinadala is itong black shirt na pocket tee with Dorian BV's dito sa pocket. And then we have this sick looking print design dito sa likod. Ito yung pinaka gusto kong part dito sa likod. Ang ganda tingnan. So yun, ito yung pinadala. Tapos yung lastly, we have itong fanny pack. Ito yung fanny pack nila. Meron din itong print design here. So yun, hindi lang maayos. Tapos guys, ito masasabi ko ha. Ito yung fourth and final tip ko. Guys, huwag kayong mahihiya na magsingil sa mga brands. Yun yung mali ko eh. Sobrang dami ko ng brands that I have worked with. Little did we know na ang dami pala talaga nilang nakukuhang sales from influencer marketing. Actually, last week ko lang na-realize. Actually, me and my friends dun sa TikTok fashion group that we have, na dapat pala nagsisingil kami. Tapos like, consult ka, humingi ka ng tulong if may influencer friends ka, humingi ka ng tulong if how much ba ang normally na sinisingil nila. Tapos yun yung parang mong base talent fee price. Tapos from there, yung bawas mo na or taas-taasan, depende kung gaano kadami followers mo. Lalo na sa mga big brands, nag-allocate sila ng budget para dyan. So,
Like, ito kasing content making life na to, it's not a joke. Sobrang hirap. Ako actually, everyday na ako nagsushoot ng video, dalawa, ganyan. Para sa mga susunod na araw may rest day ako. Pero ang hirap talaga. So yun, para sa mga brands out there, please don't take advantage of sa mga content creators nyo. So kahit at least offer them something with a monetary compensation para naman bigyan mo din ng support yung content creator in making their videos. So yun, I guess that's it for this video. Don't forget to click like, subscribe, and hit that notification bell. Guys, suggest pa kayo ng mga content if ano pa mga gusto nyo, like mga haul videos or shopping videos. I'll do it. Comment lang kayo. So yeah, that's it for this vlog. I'll see you in the next video. Peace.